Hello guys, napakaswerte na po yung dalawa kong anak guys, kay mayroong pre-dental mission na nagaganap dito sa aming barangay. So napakaswerte nila guys, napakamahal kasi ngayon ng pa-dental. So lalo na kay Nicole, kailangan to sa kanyang pag-apply. So maraming salamat sa with the support of Visayas Command Camp 1304 Philippine Air Force Dental Dispenses, saka Army at mga Navy. Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Ako naman po ito guys, si Ruby Provinciana. So ngayon guys, nandito kami sa barangay court ng Tanawan kasi mayroon pong mangyaring dental, pre-dental. So ngayon guys, nakasalang na si Nicole. So maraming salamat pala ni Technical Sergeant Handayan na AB. So nakailan na dari guys na taga Bohol pala siya. Sa Bertidaso yung nanay niya. Hello sir, maraming salamat. Dito pala si Sir Lieutenant Colonel Hamaldin. Hi sir, maraming salamat. Taga ano daw po siya? Paranaque. So shout out ko diya sa mga taga Paranaque. Roy, hi. Salamat pala sa inyong pagpunta dito. With love. Salamat pala pagpunta niyo dito pag Hi ma'am. Shout out pala ako sa kanila guys. Ito pala yung anak ko, si Nicole, inano nila. Anak ko po siya. Opo. Maraming salamat pala sa dental mission dito. Galing pa yan sila ng Lapu-Lapu, no? Si Ma'am Alvis. Hi Ma'am Alvis. So ayan na po si Nicole. So guys, napakalaking tulong talaga to sa amin, yung may libreng dental. Kasi sa panahon ngayon guys, ang hirap na magpa-dental at saka magpabunot. Napakamahal po yung dental cleaning at saka pangpapasta. So maraming salamat pala dito sa nag-support nila sa mga Navy at saka Army o Air Force. So sila po yung nagsama-sama dito guys para mag-dental sa aming barangay Tanawan. So maraming salamat sa inyong lahat guys. Hello guys, shout out day ko dahil naka-orin si Doc Roy alias Dingdong. So maraming salamat sir. Jokino. Shout out po sa mga taga Runda dia, mga Jokino. Kasi di nakailala ni daw. Ako'y runner. Asa raw to si Sa ikaw naman. Sakit na niya, wala pa. Sakit sa'y? Saman? Sakit na nga sakit. Milo, ikaw man sa... Milo lang. Ikaw wala sa tuwan. Okay na ako. So, shout out ko pala dito sa nagpasta sa ngipin ni Crystal, si Major Kuy. Saka shout out ni Technical Sergeant Handayan. So, maraming salamat. So, yung shout out din ko sa ihang mama, Bertudaso, kaapelido ng mama ko. So, maraming salamat sa inyong lahat, sir. Anong hadlok mo gibot? Narabayo sa dito na. Ito lagi sila. Kuya pa na to. Yung classmate na kaklase mo. Sana, kanang sa panitawan ni. Kulba ba? Mag-una bitong kulba. Mag-unang kulba, nga ka na bitong pungan ang ginhawa. Mo man Mo na mo. hindi ka saka ang kuan ng imo oxygen sa imotok mo lang nga muragot. Modulong imo pananaw. Relax lang kay ikaw man. Basta ang ibot gani nga anesthesia, dapat ang pantig mo madlok. Ang delikado ang ibot ng wala anesthesia. Kay ang pag mo pikas din kuranan. Nga kaklase mo pa naman yun. Niluloko nga ni Dr. Yung taga Navy. So, shout out Staff Sergeant Kabugnason, Sergeant Jokino. Shout out Airman First Class Jamahali. Shout out Second Class Perir. Airman 2nd Class De Jesus, Technical Sergeant Sulib, Shout out Second Class Perir, Airman 2nd Class De Jesus, Technical Sergeant Sulib, Shout out Second Class Perir, Airman 2nd Class De Jesus, Technical Sergeant Sulib, Shout out Second Class De Jesus, Technical Sergeant Sulib.
Technical Sergeant Andaya katong nasa gawas guys. Shout out Technical Sergeant Di Guzman. So maraming salamat po sa inyong lahat guys, mga taga Air Force Base Lapu-Lapu City. Naka-business sila sa Lapu-Lapu City. So maraming salamat sa inyong pre-mission dito sa aming barangay. Napakalaking tulong na po sa dalawa kong anak. At saka hindi lang sa dalawang anak ko, sa aming buong barangay. So God bless. And good job sa inyong tanan guys. Maraming saludo ako sa inyong mga kabaitan. So maraming salamat pala ni Technical Sergeant Handayan na pinayagan niya ako mag-video. Tapos ayan na po guys, pinastahan na po si Cristel. So pagkatapos naman ni Kuldo nag-cleaning, so iba yung nag-cleaning, yung mga taga Air Force. So maraming salamat. So dito na naman siya ngayon sa pabunot. So ang magbunot naman sa kanya guys, yung mga Navy. So ito po yung nagbunot sa kanya guys, si Dr. Kinit. So yung naghawak guys si Sir Ivan. So yung isang assistant naman dito is si Sir Alvin. So maraming salamat po sa inyong lahat guys. Laki po talaga ng tulong sa amin mga taga-Tanawan na may libreng pabunot at saka cleaning. So shout out din ako sa mga Philippine Army sa kabila naman. So dito Philippine Navy yung taga. So ayan na guys, nag-advise na si Dr. Kinit para sa gamot. So may libreng gamot din. So napakalaking tulong talaga. So maraming salamat. So salamat. Salamat sir. So maraming salamat. Natapos na si Nicolas at si Cristel. So maraming salamat nito ni Lieutenant Colonel Hamaldin. So from Paranaque, kaning nagbunot guys na kaning naka-blue. So napakagaling talaga nila guys. Maraming salamat. So guys, saludo ako sa mga Navy, Army o Air Force. So nagsanib pwersa sila dito guys para mag pre-dental mission. So saludo ako sa iyo sir. Good job. Saka shout out pala ako dito sa assistant niya. Yung naghawak si kalok-alike niya si Inchung D. So, ang gwapo niya guys. So, ang galing nila guys. Magbunot ng ngipin. So, ako natatakot ako guys sa noon. So, kayang-kaya lang talaga ni Sir. Ang liit na pudpud na yung mga ngipin ng bata. Pero kayang-kaya niya tanggalin. So, easy lang niya tanggalin guys. So, saludo ako sa iyo Sir. Napaka galing niyo po Sir. Ayan guys, oh. Yung galing niya. Kahit ang liliit na ng ngipin na super pudpud na, kayang-kaya niyang tanggalin. So, good job sir. Ang galing mo. So, saludo ako sa mga Air Force na mga dentist. Shout out 53rd Engineer Brigade, Philippine Army. So, shout out ko dani guys ni Corporal Dailo. So, maraming salamat. Out pagulani guys ni Lieutenant Colonel Carpus, Technical Sergeant Umiktin, Sergeant Donalo, Technical Sergeant Salvio. So mo ni sila guys ang Army sa Lapu-Lapu. Salamat. Salamat sa inyong mission there. Si Sir Hamaldin. Salamat. Salamat.